Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, gagawa na naman tayo ng panibagong tutorial. And this tutorial is how to order in Lazada using Lazada Wallet. So kung hindi pa kayo guys marunong mag-cash in sa Lazada, so meron din akong ginawang tutorial kung paano mag-cash in kay Lazada using GCASH. So yun na nga guys, mag-start na tayo sa ating tutorial. So first guys, click natin si ShopBack. So wag natin kakalimutan guys, every time na shopping tayo online, kailangan natin dumaan kay ShopBack para may bumalik na certain amount of money sa ating shopping online. So type lang natin Lazada and then click lang natin si Lazada. So automatic guys, pupunta siya sa app na Lazada. So click continue to app. And then, wait lang natin guys. So, yung aking o-orderin ngayon is yung sale ngayon na Crazy Flash Sale na Pantene. So, 10 AM siya sale. So, first o-orderin ko is itong conditioner niya na 149.50 at saka yung kanyang Miracle Treatment Shot na 147. Then, add to cart ulit natin guys. And then, check na natin yung ating card. So, cart. So, by the way guys, every time na may sale na ganyan, so maximum of 2 quantity lang yung pwede nating orderin. So, ayan guys. So, kung makikita nyo guys dyan sa baba is, yung shipping fee niya is 90 pesos. So, try lang muna natin tig-isa yung orderin. So, ang ating babayaran dyan ngayon guys is 386.50. So, meron yan guys na free shipping na pwede tayo maka-discount kapag naka-worth 500 pesos. So, try natin magdagdag ng isa pa. And check natin guys kung magkakaroon na tayo ng shipping fee na 60 pesos off. So, ayan guys. So, naging 526 pesos na yung ating total amount. So, kapag sale nga pala guys, hanggang 2 lang yung quantity na pwede nating bilhin. And, ayan siya. So, naka-discount tayo ng 60 pesos off sa ating shipping fee. So, that is 140. Naging 80 pesos na lang siya guys. And, so, try naman natin na gawing 2 din yung kanyang Miracle Shot. So, walang discount guys. So, gawin na lang natin siya ulit isa. So, yun lang guys. Pwede naman siyang tingnan guys kung malaki yung madi-discount nyo. So, okay na siya guys. So, naka-discount na tayo ng 60 pesos. Then, click lang natin yung checkout. So, namamahalan talaga ako sa delivery niya. So, ayan. Diyan nakikita kung magkano yung babayaran natin. 526 pesos. And then, click lang natin yung place order. So, dyan guys. So, may mga pagpipilian kayo dyan guys kung Lazada Wallet or diretso sa GCash or COD or credit and debit card. So, ang gagamitin natin ngayon guys is itong Lazada Wallet. So, ang aking laman ng Lazada Wallet ko is 597.62. And then guys, make sure na kung gagamit kayo ng inyong Lazada Wallet is may laman talaga yung inyong Lazada Wallet. So, click lang natin yung Pay Now. So, nakatapat na siya dyan. So, yun yung gagamitin natin. Pay Now. And, ayan guys, congrats, you have completed order 200. So, nagkaroon pa tayo ng instant na coins. And then, ayun lang guys. So, ganun lang kadali gumamit ng Lazada Wallet. So, automatic yan guys. Bayad na siya and hintayin lang natin yung deliver niya. Kung kailan siya i-deliver. So, guys, pakita ko lang sa inyo guys sa pinakang home niya yung
Lazada wallet. So, punta lang tayo sa pinakang home niya. And then, wait lang guys. So, punta tayo dun sa about. Click lang natin. And then, ayun si Lazada wallet. So, 71.62 na lang yung laman ng aking Lazada wallet kasi nga nagamit ko na siya kanina sa pag-purchase ng ating Pantene shampoo at saka yung kanyang treatment shot. So, just in case guys na hindi pa kayo marunong mag-cash in sa Lazada wallet. So, may ginawa din ako tutorial kung paano mag-cash in kay Lazada wallet. So, click nyo lang guys yung si cash in na yan. And dyan, automatic guys, mag-dedirect siya kung paano mag-cash in using your GCASH. Just in case naman guys, kung gusto nyo makakuha ng mga free, ng mga vouchers, gusto nyo bumili ng voucher para sa free shipping. So, click nyo lang itong coins and rewards. And then, punta kayo dito sa platform. So, ito guys, si free shipping. So, hindi na ako pwedeng bumili ng free shipping kasi nga nagamit ko na siya. Nakabili na ako. And, ayan. So, ang meron na lang dito guys is pwede kayong bumili ng discount na 100 pesos na worth 350 coins. So, gamit inyong mga coins. And, ayan guys. So, dyan kayo pwedeng makakuha ng mga free shipping and free discount na 100 pesos gamit ang inyong coins. So, ayan guys, ganun lang kadali maggumamit at bumili gamit ang inyong Lazada wallet. So, ayan guys, there you go guys. Nakita nyo na kung paano bumili sa Lazada using Lazada wallet. Actually, kahit ako, first time ko lang din umorder sa Lazada using Lazada wallet. So, ganun lang guys kadali. And, ayun. So, hindi ko na napakita yung pag-top up ko. Kasi nga, ano ba yung mga benefits na nakukuha natin kapag Lazada wallet yung ginamit natin? Siyempre, diba? Kasi si Lazada, meron kasi silang balloon blast na gano'n, na game, na kapag nag-cash in ka kay Lazada, pwede kang manalo ng 500, 2,000, depende guys kung magkano yung kinash in nyo kay Lazada. So, kalimitan talaga guys, kaya ngayon guys, marami na rin ang nagka-cash in kay Lazada. At saka yung mga kanilang yung mga raffle nila na 0.50 lang. So, ang ginagamit din doon guys is Lazada wallet. So, kung wala kayong Lazada wallet guys, so hindi kayo makaka-join sa kanilang mga contest na gano'n pa-raffle ng mga cellphone sa halagang 0.50 centavos lang. So, yun na nga guys. There you go guys. Again, and thank you for watching my video and see you again in my next video. Bye!